Everyone, welcome back to my YouTube channel. And sa araw na ito is magpunta ako sa bahay namin doon sa bukid or bukid bahay. And then mag-update ako tapos maglilinis and then i-share ko sa inyo kung paano na naman ako na-ban sa TikTok. Ayan, so and magpapasalamat ako sa mga taong nag-support sa akin na nag-send ng appeal. So please watch and subscribe to my YouTube channel. So, dadaan muna tayo sa ilog ha. Kasi malakas ang ulan kagabi and then hindi po siya umuupa yung tubig sa ilog. Malakas ang tubig. Kaya kailangan nating dadaan sa may ilog. Ayan yung tubig oh. So, big shout out sa mga nag-support sa akin, sa mga small YouTuber. Ayan, huwag kayong ano ha. Huwag kayong huminto sa kaka-vlog nyo. Upload ng upload. Tapos, laban lang, di ba? Mapansin talaga yung ano nyo. Once darating yung ano, sa'yo na yan. Ayan yung mama ko, oh, nangunguha siya ng kahoy panggatong. Maayo dira kaya, bisig na ilubi. And then mamaya is, punta siya sa itaas dahil maraming kahoy doon. Ayan. Mauna ako maglakad kasi, i-open ko yung bahay and then, magdilig pa kami ng halaman kasi, malakas ang init ngayon and then kahapon. Yung mga may party doon kasi sa gilid ng aming bahay na hindi siya naabutan ng ulan. So kailangan talaga namin kung mas mabuti everyday po siyang dinidiligan. So ayan, yung ano problema ko is yung naban. Naban ako. Iwan ko ba kung ma-recover pa ba yun. Nag-send na po ng appeal si Mr. Benson Talbin, si EPS John Gravity, si Mang Juan. Ayan sila po yung ano, nag-send ng mga appeal para ma-recover yung account ko. Wala naman akong ibang ginawa, kundi ano laman, yung kasiyahan laman sa TikTok. Ayan, may ipapakita ko sa inyo ha kung paano ko na-ban, ganun. Trick tapos, pag ano ko, hindi na siya maano, hindi na siya ma-open. Nakaano na lang, nakalagay na lang log in, sign in, gano'n na lang. Iwan ko ba? Tapos nag-check lang kami ni engineer, yung mga top the screen ba, yung paramihan ng likes versus ba yun? Oo. Tapos nagtay kami ni engineer Pai, 3 panalo siya, and then 3 panalo din ako. So, nagtay kami. Siguro pag tap ng screen, may lumabas na report. Ayan, natuslok yung report. So, ayan, dumating na kami. So, dito lang party yung hindi nalagay ng ano, na hindi naabutan ng ulan. So, kailangan talaga mamaya. Magpunta na naman kami sa ilog, kukuha ng tubig upang pangdilig. O, ayan. So, kailangan nating open yung kasi nasa ang susi diri sa akin kami. Ayan. So, yun no. So, parang ano talaga, sobrang igang. Ano bang igang sa Tagalog? Oh my God. Big shout out sa inyong lahat. Ayan, nandito na ako sa bahay ngayon. Sa bahay bukid namin. So, parang hinihangal ako ha. Ayan. Kay John Mark Ali, EPS John Gravity, and big shout out sa inyong lahat. So, nandito na ako sa bahay. Aray. Ayan. So, parang igang siya. Wala yung ano ko. Ay, nalalanta na rin siya. Kailangan ko itong i-down doon sa my kuan. Sa labas. So, update lang kami per always para ayun, napapasalamat ako kay Sir Benson
Talbin. Siya po yung nag-send ng appeal upang ma-recover. Yan, so second time na iyon na ban yung TikTok ko, yung Jupeta Guapa with 145 followers and then 6.2 million. Ayan, ang sakit. Oh my God. Lord, sana naman, Lord, mabalik to, Lord. Kasi pinaghirapan ko yung mga content na yun. Buti nga andito si Sir Benson Talbin, tumulong siya sa akin. Sabi niya, tulungan kita, gawin ko ng lahat. Kasi hindi ako happy. Uy, naman ako. Hindi naman akong ginagawang nudity. Masakit lang kasi palagi na lang nababan yung account ko. Pinaghirapan ko na naman yung mga talent doon. Ginagawan ko na effort. Hindi ako nagtitiktok na naghahanap ng mga lalaki. Hindi. Gusto ko lang yun. Ang sakit. Maban ka lang ng bigla. Wala kang masamang ginagawa. Ano ba yan? Tapos, napakasakit doon is sa mga taong nag-send sa akin ng pera, ng dollar, nandoon. Kaya paano na yung makukuha? Pandagdag ko sana pambili ng sa aming bahay. Dito paggawa ng CR. Lang, wala akong ibang ma-share sa life ko. Dito lang sa YouTube. Sobrang sakit talaga. Pero okay lang. Andito naman sila nagmamahal sa akin. Ang sakit. Gusto natin kasiyahan. Mag-TikTok ta. Ayan, mabana naman. Ano ba yan? Hindi ko nilangad na naghahanap akong laki sa TikTok. Gusto ko nagbigay ako ng kasiyahan doon. Buti nga dito si Sir Benson Talbin. Nanda siyang tumulong sa akin. Nag-seal appeal siya upang maibalik yung account ko. Pero ang sakit talaga. Parang buti nga dito si Kirby, may second account naman akong, I think, umaabot po siya ng 3,000 followers. Pero, bakit? Ang sakit mo. 6.2 million like hearts na ganun-ganun babad. Tapos, ang sakit dahil may pera doon na kailangan ko pang i-transfer sa PayPal. Hindi ako naghihingi ng mga palipan nyo, pero pusang loob silang nagbibigay sa akin. Chupita, sindan kita ng dahil naaaliw ako sa iyo. Okay lang. Hindi ako nagdadrama, ha. Nasasaktan talaga ako. At that time na naban ako, nag-do-it kami ni Sir Engineer Pai, yung taga Palawan na andun siya ngayon na destino sa bansang Singapore. Ayan, ipapakita ko mamaya sa inyo yung nag-do-it kami. Tapos natalo ako. Tapos siya naman nanalo. And then, sa final is nag-tie lang kami dahil pumunta si Sir Apps John Gravity. Tinulungan niya ako ng more tap the screen po. Siya po yung nag-tap ng screen. Ang sakit. Pinaghirapan ko yung account na yun. Umiyak ako ngayon. Hindi ako naiyak na makakaano mga viewers. Lang.
Almost one day ako, nasasaktan. Kasi, pinaghirapan ko tong account na yun. Tapos, ganun lang. Buti naman dito si Kirby, si Namanguwan, si Mark Ali, si Ian Dumong, sila yung mga tao. Salamat ako kay Sir Vincent. Tapos puso pa ako nagpapasalamat kay Sir Vincent. Ay, grabe ang sobrang niya sa akin. Lahat ginawa niya para lang ako maging maligaya lang ako. Sabi ko mag-stop ako sa mag-stop ako sa YouTube at sa TikTok. Huwag mo, nandyan ka na sa gitna. Kailangan mo na ipagpatuloy yan. Pero bakit? Ilang ulit ko nang maban sa TikTok. Ang sakit. Kaya lang, parang hindi ko kaya talaga na naban ako sa TikTok. Minahal ko naman yung mga basher ko. Nagko-comment, nag-reply naman ako sa mga comment nila. Parang hindi ko kaya. Ang sakit. Nagbigay ako ng kasiyahan doon. Tapos babad lang. Mas buhay yung mga content ko doon. Nagbigay ako ng kasiyahan. Parang gumiti tayo sa panahon ng pandemya. Tapos iban. Ang sakit doon is may pera na yun. May pera. May pera dito na si Sir Laix nagsisa akin ng mga palipad, si Mami Angela, si Sir Vincent Talbin. Parang na, malapit na yung mga $100. Paano na yun? Ang sakit. Hindi ko kaya.